Sige po. Lahat po ng last bus, dito po tayo banda. Sige po. Okay, so students, hi po! Hello! Okay, so, ready na po ba mag-event? Okay, so, good afternoon, seekers, mga buhay. Welcome to SciENSE Space, the
sabay na hanggang. Excuse me. So, what is this organ? Very good. So, ilang points na ako namin? 2 points po ba yan? So, yeah. So, 3 points and 3 points po. So, 3 na po kayo ng points. So, last question na lang po for 2 points. Sino yung manalo? Sila yung unang pupunta sa ballpen area later on. Okay? So, last question na tayo. What is DNA stands for? DNA. Hello? Very good. Ito tayo, be. Ito, Kyrie, oh. Punta ka doon. Uy! Next! Automount. Ito naman, be. Yan, yan. Ano yan? Human brain. Doon, be, oh. Dito, be. Be, dito, be. Maganda. Tara. Ito, oh. Mga bone. Ito, yung heart. Ito. Picture kita. 1, 2. Diyan sa head. Tayo tayo. Be. Ito naman. Ayun na yun. Ayun, may mga heart. Ay, ito.